Inaayos ko kasi guys yung aking mga kailangan for my license endorsement, driver's license endorsement. Finally guys, malinis na po dito sa kusina. Pero nalagyan lang ako ng chocolate morsels. Matawag dito, basta parang or chocolate chips lang ito. Makabrand lang yun. Good morning everyone! It's the next day na po and day off po natin ngayon. Actually guys, magto-12 na. Nagising ako ng mga 10:20. Ano mo, ito yung harap ng bahay. Ito yung harap ng apartment. Oh. Ay, nako. Gusto kong tumitingin dito pag ano. Kahit wala naman ako masyadong nakikitang dumadaan or whatsoever. Pero, yeah, nakaka-relax lang. So, andito ako ngayon sa may stock room / sampayan room. Inaayos ko kasi guys yung aking mga kailangan for my license endorsement, driver's license endorsement, and car registration. Ayan. Kasi September 30 ata na mag-e-end yung parang registration ng car ko. Yung parang, ano ba ang tawag doon? Basta yung dahil bago siya, something like that. So, kailangan ko ng current driver's license. Ayan, andito lang naman siya sa wallet ko. Birth certificate, I have my original, my green card. Ang alam ko, dito lang din yun sa wallet ko eh. Passport with visa, kasi para makita nila yung date of entry ko dito sa US. Marriage certificate, kung gagamitin ko yung family name ng asawa ko. Guys, kinabahan ako. Yung SSN card ko kanina, hindi ko alam kung saan ko nilagay. As in, kaya nagkalat ang documents dito. Kasi hindi ko alam kung saan ko nilagay. Ang alam ko, nandito siya sa may, bank envelope ko. Wala pala siya. Kinabahan na ako kanina kasi the SSN is your life dito sa US. Hanap ko yung mismong SSN card. Tapos, yung lease contract ko. Ito kasi guys, parang proof of address na talagang nandito ako. Nandito ako sa Ida County. So, yun. May proof of address. Meron naman ako dito na lease contract. Tapos, yung auto insurance ko, may nakalagay din kasi doon na address ko. Tapos, yung isa sa mga bill ko. Buti na lang, yung isang bill ko, old school. Nagpadala talaga ng papel kahit wala silang enrollment ng paperless billing. So, yun, nagpadala sila ng ganito. So, may magagamit ako. Tapos, yung personal check ko, buti na lang din, nasikaso agad ng SunTrust yung check ko nung sinabi ko na nandito na ako sa Iowa. So, meron din akong proof of address. Kasi dito sa personal check, may address din ako dito. Tapos, kung kulang pa yon, ewan ko na lang kung magkulang pa. Tapos, din ako finally sa mga documents ko. So, mag-ano lang ako ngayon. Mag-ayos ako dito sa kusina, lilinisin ko tong stove, tatanggalin ko to, ito. Alam mo, naiirita na talaga ako sa mantika na to kasi pagkalaki-laki. Hindi ko alam kung paano gagawin ko. Wala kasi siyang pagkakasahan na na part dito sa cabinet. Kasi ako naman, ayoko nung maliliit na bagay, like for the soy sauce from Walmart. Sobrang liit, kaya bumili din ako ng malaki. So dito, usually yung mga malalaki kasi dito sila kasya. Pero ito, hindi ko alam, kasya kaya siya dito? Parang hindi rin eh. Hindi pa rin. Hindi pa rin safe. Kaya siguro, bili ako sa Walmart ng bottle na pwedeng paglagyan yan para ng vegetable oil natin. Para hindi siya nakakalat dyan. At least pwede ko siyang itago somewhere sa cabinet. So, gagawin ko ngayon, maglilinis ng counter, lilinisin ng mga cabinet. Kasi may mga konting talsik-talsik ng mantika sa cabinet. Ayoko ng ganyan. Kasi, kailangan din pag-ingatan yung gamit, guys. Baka pagbayaran tayo ng may-ari ng bahay. Ayan, pwede siyang tanggalin to eh. Natakot kasi ako magtanggal nito, guys. Sabi ko nga, anything with heat, kuryente, and apoy. Ayoko ng mga ganun. Yan. So, natanggal ko siya. O, tingnan mo naman. Diba? Madumi siya, sis. Oopsie. Ilalim. Yuck. Ew talaga.
nalinis ko yung ilalim niya, guys. Ngayon, itong ibabaw na lang yung lilinisin ko at yung mga ibang parts. Finally, guys, malinis na po dito sa kusina. Pero we'll make a mess again kasi mag-ano ako, magbe-bake ako ngayon. So, ito na yung banana, guys. Nangitim na siya. Itong ayaw ko pag nire-ref ang banana. Pero let's see kung okay pa siya, ha? Kasi kung overripe ang banana nyo, kung overripe ang banana nyo, mas matamis siya, mas flavorful siya kapag gagawa kayo ng banana bread. So, andito na guys yung aking mga gagamitin. Wala pala tayong milk. So, ang gagamitin natin is almond milk. Sana umubra po siya. Wala din tayong brown sugar, kaya lahat ay white sugar ang gagamitin natin. Walang vanilla and cinnamon. So, anong flavor nito, sis? Banana flavor lang talaga siya, sis. Nakalimutan kong bumiti. Hayaan mo na. Gagawin na natin. Ayoko nang mag-drive para lumabas pa. Ito na guys, pero medyo kinakabahan ako kasi yung milk na ginamit natin is almond. Pero sa mga nagkikito naman, it works naman. So, it might also work. Lalagay lang ako ng chocolate morsels. Ba tawag dito? Basta parang, or chocolate chips lang to. Baka brand lang yun. Ewan. Mo, 1 cup daw. Dami Ayan, so, ito na siya guys. Punasan lang natin. Kinakabahan ako kasi baka mag-spill out ito. Hindi ko pa na-preheat ang aking oven. Oh my God. I don't know guys kung nakikita nyo ba. Nag-rise na siya. Oh, ayun oh. Parang may 1 inch na nag-rise na siya. So, oh. Sana hindi siya tumapon. Mag-check tayo guys kasi 61 minutes na po ang nakalipas. Oh my God. Oh my God! Napakaganda niya. Ay, ewan. Parang gagawin natin dito, sis. Mukhang failed po, ano? Ito na guys, yung ating banana bread. Yan. Mukhang okay naman siya. Tingnan natin. Hindi ko alam kung anong mali eh. Guys, okay siya actually. Kaso, sana pala hindi ko niluto ng ganun katagal. Nasunog itong ibang part niya. Oh my God. Fail ito sis. Mas maganda pa yung niluto ko dati sa Pilipinas last time. Hindi siya mukhang loaf, sis. Pero tikman natin, ha? I like it. Oh my God. Kung sana lang hindi ko yung hindi ko siya masyadong pinuno, okay sana. I like it. Gusto ko pa. Sarap yung sunog. Sarap nung toasted na part. Lagay ko lang to sa ref, guys. Medyo fail siya kasi tingnan mo naman. Hindi siya nabuo, sis. Hindi siya nabuo. Naging fault ko lang siguro talaga yung pinuno ko ng sobra yung lagayan. Sana hindi ko na lang ginanon. Kasi mas lalo siyang nahirapang maluto. Pero i-ref ko siya. At kukunin ko yung isa pang side na toasted. Sarap. Okay din pala kahit almond milk yung ilagay. Pwede pa rin siya. Hey guys, so before you go, mag-shoutout lang po muna tayo sa mga nag-comment po sa aking video na outdoor activity of the trail in America. Ayan. So, shoutout po kay Lynn Paolo. Eto, nandaanon na ka mo nag-shoutout sis. Sabi niya, finally daw,
ano ba, paano ba ito tatagalog? Finally, na-reach na daw siya ng shout out. Ayan. And then, shout out din kay Ronnie Caberto, and then kay Sis Manilyn Gonzalez, Raymond Caberto, Lady Jean Valonza, and my Princess Mia. Ayan, sa aking pamangkin. And, pero yung aking mother ang taga-comment, ano? And then kay Ikit, Jonathan Guzman Cab. Ayan, so, thank you so much po sa laging panonood sa aking mga videos and sa pag-share. And yun guys, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update every time that I upload the video here on this channel. And that's it guys. Thank you, and I'll see you guys on my next one. Bye!